Yeah. Tambay-tambay muna tayo, wala pa pong bisita. May bisita na po tayo. Shout out po sa dalawa po na nandito po ngayon. Binamano po si Tita Genevieve po, Glapido. Gandang gabi kaagapay, shout out. Gandang gabi din po, Tita. Welcome po sa ating live. Kayo po yung binamano na nag-comment. Shoutout po sa lahat po na nandito po ngayon. Maaga po tayo nakapag-live. Habang hindi pa po nakapag-live sila Hasa at si Mayora. Gandang gabi po, Tamsakdan. Sabi po ni Glyza Di Camon Vasquez. Gandang gabi kaagapay, Maria Nita Beltran. Gandang gabi din po. Tamsakdan. Salamat po, Tita Maria. Sa lahat po na 30 million views po tayo. Salamat po. Good evening, kagapay. Shoutout po sa lahat. Sabi po ni Mama M ng Japan Charity Groups po. Shoutout po Mama M. Pause tuloy ako. Shoutout po Tita M po ng Japan Charity Groups po. Welcome po, nakabisita po kayo muli. Always support po Rena, Edo and Jomar. Ibalik ang Edren, sabi po ni Ma'am Evelyn Peña. Ang aga mo kagapay, inagahan ko po Tita. Alas 8 pasado yata dyan eh. Sa Pinas. Good evening kagapay, musta Tamsakdan. Sabi ni Maria Gaiti po. Okay lang po Tita Maria po. Shoutout Japan Charity Groups. Sabi po ni Tita Evelyn Peña. Okay na, magaling ka na. Okay ka na, magaling ka na. Sabi ni Mama M. Oo naman po Mama M, magaling na po. Shoutout po Mama M. Sabi po ni Maria Anita Beltran po. Mukhang maaga po yata tayo nakapagsimula. Hindi sila sanay na maaga po tayo nagla-live. Shoutout po Mama M, sabi Maria Anita Beltran. Shoutout po Maria Gaite. Sabi po ni Tita Maria Anita Beltran. Oo, alas 8 pa lang, sabi ni Ma'am Genevieve Clavedo. Kaya nga po, alas 8, parang busy pa yata yung mga classmate po natin pag ganitong oras. Hindi sila sanay.
Maaga talaga, kaagapay. Maaga talaga. Okay na rin po yun, yung maaga tayo, maaga rin tayo matapos. Mods na Sahali, watching from Kuwait. Shout out po Ma'am Mods na Sahali po sa Kuwait po. Asim lang po yata ang oras po natin, di ba Tita Mods na? Good evening po kaagapay. Good evening din po Ma'am Robilyn Mista po. Ang alam nila alas 10 ang live mo, sabi ni Maria Anita Beltran. Mga 9 or 10. Kumusta ka na? Kumusta ka na po, sabi ni Ma'am Robilyn. Okay lang po Ma'am Robilyn po. Ayos lang po. Kayo po, kumusta na rin? Good evening kaagapay, sabi po ni Ma'am Robilyn Mesta. Good evening din po Ma'am Robilyn. Ang alam natin ang live mo. Maria Anita Beltran, Ma'am Robilyn Musta, shout out. Mods na Sahali, oo sir kaagapay mo. Kuwait, Saudi, parehas lang po, di ba tita? Maria Gaiti, shout out. John Michael, inamusta sa Char Cordilleras. Maria Anita, sa 26 TV, sabi ni Maria Gaiti po. Tamsaktan po, salamat po Ma'am Robilyn Mista po. Loli Del Albiero, shout out po Ma'am Loli Del Albiero po. At welcome po sa ating live po. Milagros Abilon Iski. Shout out po Ma'am Milagros po. Good evening kaagapay. Wow, ang aga mo nag-live today, sabi ni Ma'am Lucia Tamalana. Opo tita, inagaan ko po para maaga rin po tayo matapos. Maayong gabi sir kaagapay. Princess Solid Forever, araw. Ayaw kan kay Jomo Princess lang ako Ma'am Roda. Thanks sir kaagapay, sabi po ni Ma'am Josephine. Biraw po. Tamsakdan. Salamat po Ma'am Mods Nasali. Tamsakdan. Salamat din po Ma'am Loli Del Albero po. Salamat po sa inyong pagtamsak. Jan Michael, lumitaw ka na Ma'am. Ma'am Ina, litaw ka na, sabi ni Maria Anita Beltran. Salamat sa nag-shoutout sa Japan Charity Groups. Shoutout din sa inyong lahat, sabi ni Mama M. Salamat daw po sa mga nag-shoutout po. Sabi po ni Mama M po ng Japan Charity Groups po. Herminio Santos, good PM, shoutout Sal. Ingat ka palagi. Kaya din po Ma'am Herminio Santos, ingat din po kayo palagi. Joanna Salas, shoutout po. Okay lang po, ingat kayo po palagi. Robilyn Mr. 3:30 PM dito sa kaagapay, Mods na Sahali. Parehas lang po. 3:32. 2 minutes ang ano po niya. Ma'am Herminia, shout out. Marianita Beltran, Milagros Abilon, 3 PM. Lucia Tamalana, Tamsaktan already kaagapay. Kikinig lang ako sa iyo kaagapay dahil nasa work pa mi. Out namin ay 10 PM. Sige po Ma'am Lucia Tamalana po. Work muna po kayo. Salamat po sa pagtambay po ninyo. Gertrudes Pascua, good evening sir. Kaagapay mo sa sir watching from Abra. Shout out lang ng nanonood ng live mo. God bless. Sabi po ni Ma'am Gertrudes Pascua. Magandang gabi din po dyan sa inyong Tita Gertrudes po ng Pascua dyan po sa Abra. Sir Masabari, good evening po sa lahat. At sir kaagapay mo, sabi po ni Ma'am Sir Masabari. Tamsakdan watching from Macau, sabi naman po ni Tita Alicia Pidereso po. Tamsakdan. Salamat po Ma'am Sirma. Good evening po kaagapay, Chari Platila. Good evening din po Ma'am Chari Platila. Welcome po sa ating live po. Nina muli, tamsaktan kaagapay. Salamat po Ma'am Nina sa pagtamsak.
Shoutout po Ma'am Marianita Beltran. Good evening, Sir Masabari. Ma'am Sir Masabari, shoutout, sabi ni Marianita Beltran. Hello Ma'am Marianita, good games sa'yo. Ingat kasi, sabi ni Herminia Santos po. Pa-shoutout po sa Japan Charity Groups. Sabi po ni Ma'am Mods Nasahali po. Shoutout daw po sa Japan Charity Groups po. Sabi po ni Ma'am Mods Nasahali. Milagros Abelon. Tricky Rob Edo number 1. Ano? Milagros Abelon. Tricky Rob Edo number 1. Ma'am Herminia Santos, ingat ka rin po, sabi ni Marianita Beltran po. Shout out Ma'am Herminia Santos, good evening, sabi ni Sir Masabari po. Milagros, Kalinga Prab Edo number D, sabi ni Milagros Abilon po. Tamsak Dan, Jonalyn Cole po, salamat po sa pagtamsak. Good evening kagapay, Tamsak Dan, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Ma'am Herminia Santos, po pwede po ba? Santos, i-add po kita, pwede po ba, sabi po ni Ma'am Maria Anita Beltran po. Shoutout Maria Anita Beltran, Maria Gaiti, Maria Baido, shoutout po. Ma'am Jonalyn Cole po, shoutout. Good evening kagapay, ang aga mo pa, shoutout po sa lahat sa mga classmate ko at sa lahat po ng nagmamahal kay Bibi Rina po. Sabi po ni Ma'am Rose Cross po. Inagahan ko po tita para maaga din po tayo matapos. Shoutout sis Anita, sis Robin ang sabi ni Manang Lisa. Shoutout din po Ma'am Anita, Jonalyn Cole po. Myrix Aldabi, good evening kagapay, karating lang namin from province Tamsak Dan, sabi ni Myrix Aldabi. Saan po kayo galing? Saan province po tita Myrix po? Thank you sis, sabi ni Herminia. Scroll lang po natin para mabasa po natin yung iba mabilis po kasi nahilo ako. Shoutout Maria Anita Beltran, Maria Gaiti po, sabi po niya. Ma'am Jonalyn Cole po, shoutout po, sabi Maria Anita Beltran. Good evening kagapay, ang aga mo pa, shoutout sa lahat sa classmate ko at sa lahat na nagmamahal kay Bibi Rina. Sabi po ni Ma'am Rose Cross, inagahan ko po tita Rose para maaga rin po tayo matapos po. Shoutout po sa 101 po. Uy, naka 106 views po tayo. Salamat po sa pagbisita po. Shoutout sis Anita, sis Robel, sabi Manang Lisa. Shoutout din po Ma'am Anita, sabi Ma'am Jonalyn. Merix, Aldabi, good evening kagapi, karating lang namin from province Tamsak Dan, sabi ni Ma'am Myrix. Thank you sis, sabi ni Herminia Santos po. Good evening kagapi mo, God bless you, God bless you, God love you, sabi ni Maria Cherry Antonio po. Salamat po, ganun din po sa inyo. Shoutout po Mods Nasahali, Sir Masabari, Maria Carasarina Lopez, MC, hindi kila Jomar Edo, kila niya. Hindi kilala ni Jomar si Edo, kila niya. Ano po yan? Hindi ko nagets po yun Shoutout Rose Cross, sabi ni Sir Masabari. Sarida Dasel, shoutout Sir Sarida Dasel. Shoutout din Ma'am Sir Masabari, Mods Nasahali po. Wow. Kahit dito lang po tayo nagsha-shoutoutan, ayos na po yun. Dito po tayo magkakakilala ng maayos. Diba? Shoutout din Ma'am Sir Masabari, sabi Mods Nasahali. Okay, pwede mo naman ako i-add, sabi ni Herminia Santos. Kung hindi nyo po makita yung po ni i-add nyo po sa Facebook si Maria Anita Beltran. Ang kanyang profile ay paro-paro. Siya po yun.
para ma-add po niya kayo sa Solid Karen Fans Group. Sa may gusto lamang po na sumali sa Solid Fans Group nila Tita Maria, Anita Beltran po. Good evening, Sir Kagapay. Si Relina Porosima. Good evening din po, Ma'am si Relina po, Porosima po. Nako, naglo-loading yata si Sir Kagapay. Ha? Naglo-loading po ba? Shoutout din sa iyo, Ma'am Sir Masabari. Ingat ka din, Sisi, sabi ni Herminia Santos. Hi, Sir John, musta ka na po, sabi ni Rose Cross. Wala pa po si John Michael. Anel Fabian Monteron, good evening, watching from Malaysia. Shoutout po and welcome po, Ma'am Anel Fabian Monteron ng Malaysia. Wala pa si John Michael, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening, Sir Kagapay. Mabuti maaga ka nakapag-live. God bless, tamsakdan, sabi ni Res 143. Para maaga din po tayo matapos po, Ma'am Res. Elizabeth Gabotan, shoutout po kay Reyna and Rhoda from Buena Hills, Sambang dos Guadalupe, Cebu City. Shoutout po, Ma'am Elizabeth. May Aimoti po, magandang gabi Kagapay. Mabuti maaga pa rin para maaga matulog, sabi ni Aimoti. Tama po, para maaga rin po kayo matulog dyan po sa Pinas po, para hindi po kayo masyado mapuyat. Genevieve Clavero, shoutout po. Good evening Kagapay, sabi po ni Ma'am Linda. Shoutout po, Ma'am Linda po. Good morning to all. Mega love shoutout, Miss Lisa, Miss Anita. Thank you all so much. Hello, handsome host. God bless. Sabi po ni Tita Juliet Daycare po. Shoutout to and magandang umaga po, Tita Juliet. Shoutout, Ma'am Rose Cruz. Sabi ni Lisa Palikpik po. Anel Fabian Monteron. Shoutout po. Myrex Saldabe from Cantabugan, Alogensan, Cebu po. Shoutout po, Ma'am Myrex Saldabe po dyan sa inyong pong lugar sa Cebu po. Shoutout po. Good morning you, Miss Daycare, sabi ni Manang Lisa. John Michael Vilisa, shoutout sir, good evening. O, andito na siya na si paring John Michael. Tita Maria, tanungin nyo na kung anong nangyari. Diba, tagal nyo nang hinahanap. Kumusta bro? Balita ko, ano daw Good morning, Juliet Baker, sabi ni Manang at Tita Maria Anita Beltran. Angelique Conhe, salamat at nag-live na po kayo. Proud po kami kay Reyna. Sabi po ni Ma'am Angelique Conhe. Kahapon pa po, Tita Angelique, nag-live po ako kahapon. Wala po yata kayo kahapon. Pero ngayon, natsambahan po nyo yata ako ngayon. Salamat po sa pagbisita po, Ma'am Angelique. Shoutout, Ma'am Anita. Good evening po, sabi ni John Michael. Shoutout, John Michael, sabi ni Maria Anita. Good day po sa Elizabeth Bartasal po. Good day din po, Ma'am Elizabeth po. Salamat po sa inyong pagbisita. Saira Dol, kamusta po Karina? Kamukha ni Princess Rina Yos, si Sir Kagapay, ang galing na ating prinsesa, watching from Silay City, Negros Occidental, Bacolod. Sabi po ni Ma'am Saira Dolka. Gandang gabi po, Ma'am Saira po. Baka po wala pang CP Sir John Rose Cross. Meron na po, Tita Rose, nakakapag-comment na po. Nandito po siya. Shoutout John Michael, maaga ka na ngayon, sabi ni Jonalingol po. Maaga para maaga rin po tayo matapos. Bernadette Rafael, good evening Sir Kagapay. Good evening din po, Ma'am Bernadette po, Rafael. Welcome po sa ating live. Maria Gaete, Sir John, musta ka na? Musta ang puso mo? Huwag ka mag-alala, mayroon nakaalala para sa iyo.
mababait, sabi ni Maria Gaiti. Yan, kamustahin niyo po si John Michael po. Tagal po din nawala po yan sa atin. Si Relina po, si Mayora, mga 11 PM mag-live manonood din ako kay Mayora. O mga ano po yata yung mga last 6 po yata yung nagla-live po yun talaga. Minsan maaga rin po, mga 5:30 ganyan. Kahapon nga nakapasok ako doon, puro kalukuhan naman kaya sumasabay na lang din ako sa mga kalukuhan na sinasabi po niya. Si Mayora maya mga 11 PM mag-live manood din ako kay Mayora, sabi ni si Relina Purisima. Shoutout Miss Jonalyn Golpo, sabi Manang Lisa Palikpik, may langaw Milagros Abilon, 3K supporters ni Bonso Rab Ido Jomar Solid rin, sabi ni Milagros Abilon. Kaya sa iyo ako dyan, Michael, laging handa sa live, sabi ni Maria. Ay salamat dyan, nakita rin kita, musta na, sabi ni Roscos po. Saliram Gamer, shoutout po Sir Saliram Gamer. Luling Pastora, wow, kaagapay sakto naabutan kita uli. Diyos mapagpalas sa iyo, sabi ni Tita Luling Pastora. Opo, Tita Luling po, inagahan ko po para ano po yung mga dyan po sa Pinas, yung hindi po sila masyado mapuyat. Rosalie Palco, good PM Sir Kaagape from Hong Kong. Good PM din po Ma'am Rosalie Palco po. Dyan po sa Hong Kong, at welcome and shout out po. Ma'am Ros, shout out po, sabi John Michael. Ian MC Gaming, gandang hapon. Kaagape, shout out, sabi ni Tita Ian MC Gaming po. Gandang gabi din po dyan, Tita Ian. Shout out from Hasa, sabi ni Manang Lisa. Shout out sis Mia Vlog, sabi ni Lisa Halikpik. Ma'am Lisa, shout and good evening, sabi po ni John Michael po, Belisa. Kagapay nag-usap na kami ni John sa live ni Ma'am Hasa, sabi ni Maria Anita Villar. Ano daw po ang nangyari, Tita Maria? Ma'am Ian Insigaming, shout out, sabi ni John Michael. Good evening din sa iyo, Sir John, sabi ni Manang Lisa. Ngayon lang po ako nakapanood ng live mo, lagi lang ako replay pero hindi ko nakakalimutan magtamsak, sabi ni Ma'am Bernadette Rafael. Wow, salamat po Ma'am Bernadette po. Ngayon, kasi ngayon ko lang din po natin to na parang nakita itong pangalan po nyo rito. Yeah, i-moderator, ipajakitan kita tila. Ma'am Jonalyn, shoutout po and good evening, sabi ni John Michael Beleza. Pili Sambat, magandang gabi kaagape. Magandang gabi din po Ma'am Pili Sambat po. Welcome po sa ating live po. Shoutout Ma'am Ian MC Gaming, sabi ni Maria Anita Beltran. Pili Sambat, Tamsakdan. Salamat po Ma'am Pili po. Shoutout si Lisa and Ma'am Anita, sabi ni Jonalyn Golpo. Si Relina Purisima, wala ako sa live mo palagi sir kasi ginagamit yung cell ko sa mga anak ko, pero sabi po ni Tita Relina Purisima. Ma'am Bernadette Rafael, shout out, sabi ni John Michael Beleza. Yan, bagong ano po natin si Ma'am Bernadette, bagong classmate po natin. Ginatan, good evening po kaagapay, nakaabot din ako sa live mo, tamsaktan. Salamat po Ma'am Tita Ginatan po. At saktong-sakto lang naman po yung inyong pagdating. Violeta Kabingting, shoutout kaagapay, solid Edren Pansmal na mahal Princess Rina at Kalinga Pido. Sana bumalik ang Edren Tandem, sabi po ni Ma'am
Violeta Kabigting. Welcome po Ma'am Violeta po and shout out po. Welcome po natin yung mga bago po na nandito po ngayon. Ang dami pong gwapo. Ang dami pong bago po ngayon. Shout out Ma'am Pili Sambat, Maria Anita Betran, Ma'am Badria po shout out, sabi ni John Michael Beleza. Shout out John Michael, sabi ni Pili Sambat po. Ma'am Ina, shout out where ka na, sabi ni John Michael Beleza. Ngayon wala naman si Ina. Diba? Si Ina Mustasa absent din. Baka mamaya pa yon. Welcome po sa lahat po ng bagong classmate ko, sabi ni Ma'am Rose Cross po, John Michael Beleza. Okay lang po ako Ma'am Ian Imsigami. Shoutout sa ating lahat na nagmamahal sa ating bunso si Rina. Sabi ni Tita Pili Sambat po. Renatix Iloilo. Hello po. Welcome po sa Renatix Iloilo po. Shoutout po sa inyo po dyan. Muli po nakabisita po ang Renatix Iloilo po. Supporter ng ni Rina po. John Michael, kung sakaling babalik ulit sabihin nyo ang GF po, tatanggalin mo ba ulit o huwag magalit sa akin kung makulit ako ha, sabi ni Maria Anita Beltran. Musta ang bunso natin sir, sabi ni John Michael Beleza. Yun bro, daming nagbago, daming natutunan, daming nangyari na wala ka. Marunong na rin siya si Rina mag-gitara daw. Kasi hindi ko pa nakita daw. Badria po shoutout din po Sir John Michael Beleza. Ang daming naghahanap sa iyo John Michael kahapon, hindi lang kahapon, nung pa. Badria po shoutout po Sir John Michael Beleza. Kaagapay salamat naman dahil maaga ka ngayon. Sana suporta pa rin ang mga kuya niya, lalo na si Edo at Jomar. Kahit paano may kuya siyang umaalalay kay Rina. God bless you, sabi ni Dolores Galvez po. Opo, Tita Dolores po, inagahan po natin para maaga po tayo matapos. Mga alas 4:30 siguro tapos na tayo niyan. Tatanggalin mo pa ulit, sabi ni Maria Anita Beltran. Anong tatanggalin niya, Tita Maria? Ma'am Anita, wala na po talaga. Pag sinabi ko po, gagawin ko po, basta wala na, sabi ni John Michael. Tatanggapin mo pa ulit, sabi. Tatanggapin. Akala ko tatanggalin. Maria Anita Beltran, Renatix Iloilo, shoutout po. Okay dyan, sabi ni Maria Anita Beltran. Gloria Magnaye, good evening kagapay. Shoutout sa lahat ng Renatix, sabi po ni Ma'am Gloria Magnaye. Ayun. Muli po nakabisita po sa atin si Ma'am Gloria Magnaye. Hi Sir John, sabi ni Ian Imsigami po. John Michael, hello po. Renatix Iloilo, shout and good evening po sa inyo, sabi ni John Michael. Joanna Salas, shoutout po. Shoutout po Ma'am Gloria Magnaye, Maria Anita Beltran, John Michael Beleza. Opo Ma'am Anita at Ma'am Ian Imsigami po. Pag ako na ang nag-ayaw, wala na talaga po sabi ni John Michael Beleza. Ba't ano ba kasi nangyari John Michael? Share mo naman sa akin. Gloria Magnaye, shout out po. Hello po Ma'am Gloria Magnaye, shout and good evening po, sabi ni John Michael. Roscross po. Roscross, kasi nga po maraming nagmamahal kay Sir John bilang kaibigan, sabi ni Roscross. Shout out po kay John Michael Beleza, sabi ni Ma'am Robelyn Mesta. Hindi ka talaga nalulungkot dyan ha, sabi ni Maria Anita Beltran. Maraming nagmamahal sa iyo John Michael na nandito po. Ganyan kanila kamahal. Hindi ka talaga nalulungkot dyan ha, sabi ni Maria. Good evening kagapay, late na naman ako, sabi ni LB Thomas. Hindi po kayo late. Pa lang po, nasa kalagitnaan pa lang. Masaya, mas maganda balita sa ating bunso, sabi ni John Michael.
Masaya sa magandang balita sa ating bunso, sabi ni John Michael. Naabutan ko rin live nyo po. Nandito na rin po ang Rina Mimay Visayas. Muli po nakabisita po ang ating classmate po, mga classmate sa Rina Mimay Visayas po. Shout out po sa mga taga Visayas po na nagmamahal po kay Rina. Ang Rina Mimay Visayas. Shout out po at welcome po muli. Shoutout sa lahat nandito sa live ni Kaagapay. Tamsakdan tayo, sabi ni LB Thomas po. Tamsakdan Kaagapay, sabi ni LB Thomas. Salamat po Ma'am LB Thomas. Shoutout, sabi ni Manang Lisa. Maria Anita Bitran, Ma'am LB Thomas. Shoutout. Nalulungkot din Ma'am Anita, kaya lang wala na talaga ako magagawa, tapos na, sabi ni John Michael. Leonardo Nola, magandang gabi po Kaagapay, Tamsakdan. Magandang gabi din po Tita Leonardo Nola. Salamat po sa pagtamsak at sa pagbisita po. Rina Mimay Bisaya, shout out and good evening, sabi John Michael Beleza. Virginia Clara, kay maaga pa, kakain pa lang Kaagapay, sabi ni Tita Virginia Clara kay. Opo tita, inagaan ko na para maaga din po talaga matapos. Hello Ma'am Leonardo Nola, shout out po, sabi ni John Michael po. Huwag kalimutan Huwag kalimutan magtamsakdan po, sabi ni Manang Lisa. LB Tomas, shout out to Sir John Michael Beleza, Spike Limbo, Mariani Tabitran, Ina Mustasa, sabi ni LB Tomas po. Bernadette Rafael, masaya si Biberina sa bago niyang gitara. Ganado siya at sa kanyang bagong gitara, sabi ni Bernadette Rafael. Oo nga po Ma'am Bernadette. Para meron din po siyang libangan, hindi lang po siguro cellphone na lang, kumbaga sa gitara na lang, di ba? Para yun sa gitara may matututunan po talaga siya doon. Kumain ka na ba dyan, John Michael? Kain ka muna, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Virginia Claraca, shout out po, sabi ni John Michael. Hindi pa po Ma'am Anita, baka mamaya na lang ako kakain, sabi ni John Michael Beleza. Joanna Salas, shout out. Shout out po Ma'am Virginia, sabi Maria Anita Beltran po. Rosemary Alcantara, good evening po. Good evening din po Ma'am Rosemary. Roscrossad naman, huwag kang mag-alala, makakahanap ka rin ng tunay na nagmamahal sa iyo at maunawain pag pre kita, sabi po ni Ma'am Roscross. Oo nga naman John Michael. Isipin mo lang sa dagat ay hindi lang po iisa ang isda po dyan, maraming isdang babae. Kung magets mo ang ibig kong sabihin, maintindihan mo talaga. Kaya wag kang marami kang makikilala po dyan. Thumbs up po tayo lahat, sabi John Michael. Belisa, Virginia Claraca, Elisa Balikpik, LB Tomas, shout out po, sabi po ni Ma'am LB Tomas. Badria po nakakatuwa ang dalaga natin. Rina, maraming hilig po, sana tuloy-tuloy na po ang kanyang paggaling niya, sabi ni Badria. Ma'am Roscross, absent. Ma'am Roscross, focus muna ako sa work ko po, sabi ni John Michael. Tama, focus ka muna sa work mo. Kaya sabi ko, ang babae nandyan lang sa tabi-tabi. Kung gugustuhin mo, magkakahanap ka talaga, di ba? Kaya huwag kang huwag kang mawalan ng pag-asa. Daming babae dyan. Ako nga nakahanap din eh.
Ako iniwanan din, yan nakahanap din ako. Wala yata si Sir Specklimbo, absent yata, sabi ni Elvie Tomas. Aida Cortinas official 72 tusok kuya kagapay mo may galap shoutout. Sabi po ni Aida Cortinas official. Salamat po Ma'am Aida Cortinas official po. I-ano nyo po yung link nyo para masuportahan po kayo ng mga classmate po natin. I-ano nyo po yung yung link ng channel po nyo, Tita Aida Cortinas. Tingnan ko nga yung channel nyo ito. Yan Tita Aida, ibaba nyo po yung link nyo para i-ano natin. Para masuportahan po kayo ng mga classmate po natin. Nakita ko na po yung channel po nyo eh. Good evening sa lahat. Shout out sa ni Bibia Berting po. Oy, nandito na rin si Manang Bibia Berting. Hayaan mo dyan, dito lang ka mo nga Hayaan mo dyan, dito lang kami nga nagmamahal sa iyo. Magkita-kita lang tayo sa live ni Kaagapay. Hasa dyan, magkakahanap ka pa ng mas mabait pa. Okay dyan, sabi ni Maria Gaiti po. Team Coroda. Nasa Team Coroda pala si Ma'am Aida Cortinas official. Shout out po kay Tita Ann Coroda po. Tita Ana Coroda. Tita Aida, i-ano niyo po yung link po ninyo. Totoo ba Sir Kaagapay, may abangan tayo kay Rina pag-uwi ng Kalinga Prab, Bernadette Rafael? Yun po ang sinabi po ng kakilala ko po na may aabangan daw. Kasi tinatanong ko ay ayaw naman sabihin sa akin, baka mabanggit ko daw. Kaya sabi ko ay okay, abangan na lang. Yun. Kasi sinabi naman niya rito sa ating sa ating live kahapon ba yon, na mayroon daw aabangan pagdating nila Kalinga Prab. Inilabas na talaga ni Bonso ang talento niya, sabi ni John Michael Beleza. Pa lang yung talento, hindi pa naman niya as in totally nilabas John Michael. Kumbaga nasa 2020 pa lang, no. Ma'am Bibia Berting, shoutout, sabi ni Maria Anita Beltran. Frida Lano, shoutout Kagapay, Hasa at Miss Jihan, sabi ni Frida Lano po. Kaya ako sa'yo, kaya po, kaya ako sa'yo idol lagi kang kaya ako sa'yo idol lagi kang may kasabihan, okay? Sabi ni Ross Cross. John Michael Beleza, Ma'am Aida, Ma'am Aida, shout out and good evening po. Musta po, sabi ni John Michael Beleza po. Si Ma'am Aida Cortinas po ay nasa team po ni Tita Ana Coroda. Shout out Kaagapay, Rosmarie Alcantara po. Shout out din po Ma'am Frida Alano, shout out po, sabi ni John Michael. Ma'am Frida Alano, shout out, sabi Maria Anita Bertram. Yes, Ma'am Mariana Anita, shout out. Ano kaya nangyari doon sa Facebook ko? Di tayo makapasok, sabi ni Bibia Berting po. Na-miss po kita, Ma'am Aida. Ingat ka po lagi. God bless po, sabi ni John Michael Beleza.
magkakilala yata kayo, Jan Michael, si ano, Ma'am Aida. Ngayon ko lang po kasi nakita rito sa aking sa live ko po. Kaya welcome kay Ma'am Aida Cortinas Official. I-ano po natin yung niya, yung channel po niya. Nasaan na yung link po niya rito? Sir Jan Michael, may darating pa na babae para sa iyo. Ibigay talaga ni God para sa iyo. Happy lang. Sige Jan, sabi ni LB Thomas. Kaya nga Ma'am Bibi Berting, bakit hindi makapasok, sabi ni Maria Anita Biron. Talaga Sir Jan, nalulungkot ako para sa iyo, pero wala talaga tayo magagawa kung ayaw mo na. Sabi Ian Imsigami po. Kagapay, anong balita na kay Bibi Rina? Shoutout sa mga Macarena, sabi ni Alfreda Alano po. Aida Cortinas Official, Bonso dyan, good evening, okay naman, ikaw musta na Bonso, sabi ni Ma'am Aida Cortinas. Tirata, hello po, kagapay, musta po? Okay lang po Ma'am Tirata po, at welcome po sa ating live po. Bagong-bago po yata rito sa aking live. Kaya welcome po kayo. Claudia Agraba, magandang gabi po. Magandang gabi din po Ma'am Claudia Agraba, at welcome po. Wag po tayo bibit malungkot, move on po tayo para kay Bonso Rina, wag po tayo malungkot, move on po tayo para kay Bonso Rina, love lang tayo, sabi ni John Michael. Aida Cortina site official, nagbaba po ng link. Paano ba ito pin? I-pin. Yan. Yan, subscribe po natin si si Ma'am Aida Cortinas Official. Nagbaba po siya ng link. Katim po ni Tita Ana Coroda. Suportahan po natin yung channel po niya. Huwag dibdibin Sir John Michael, kusang darating ang para sa'yo, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Oo nga. Huwag mo dibdibin parang dyan kung ikaw man ay nasaktan. Sa umpisa lang yan, masasaktan ka, pero sa isang araw, pangalawang araw, tatlong araw, makakalimutan mo din yan. Oo, basta tayong nagmamahalan para kay Rina, walang bibitaw at walang iwanan mga kaibigan, laban tayo para kay Rina, sabi ni Elbe Tomas. Shoutout po sa lahat, sabi ni Billy Valerio po. Okay lang po ako Ma'am Aida, nandyan naman po kayo lahat para sa akin, sabi ni John Michael Beleza. Virginia Diasis, good evening, kagapay, sila makakasagot sa tanong ngayon or may ibang pang dahilan? Good luck sa kanilang dalawa, yun lang po, sabi ni Virginia Diasis po. Oo nga, sila po talaga yung makakasagot po niyan. Tama po, yung sinabi po nyo. Dading Laos. Hindi natin ang kapalaran ng tao. Minsan yung hindi inaasahan, siya ang kapalaran. Shoutout sa lahat ng live kay kaagapay, sabi po ni Ma'am Dading Laos po. John Michael, makakahanap ka pa ng mas higit pa sa kanya, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening Sir Kagay, musta po? Ingat kayo lagi, God bless you and your family, sabi ni Mercy Limbres. Kayo din po, ingat din po kayo at ingat din po tayong lahat na nandito po. Joanna Sala, shoutout po. Bernadette Rafael, magaling na siya rin, na konting kimbot na lang, lubusan na siyang gagaling, sabi ni Bernadette Rafael po. Ma'am Anita, alis muna ako. Ma'am
Alam mo naman kagapay mo na. Sige po Tita Ian, sige amin po, sige po. Shoutout Mercy Nembre, sabi ni Maria Anita Betran. Renatix Iloilo, masaya kami sa balitang may aabangan, sabi ni Renatix Iloilo. Oo nga po, sinabi po sa akin ni yung kilala ko. Diba sinabi naman po niya kahapon na may abangan daw. Classmate pa support po kay Aida Corinas official, isa ko rin ina at kapatid o kaibigan siya. Please support, sabi ni John Maker. Oo nga po, pa-supportan po yung nakalink po dito mga titas po. Si Aida Cortinas po official. Subscribe po natin. Huwag din natin kalimutan mag-subscribe po, sabi ni Manang Maria. Ay, sabi ni Manang Lisa. Celestine Espia, pa-shoutout Japan Charity Group, sir, sabi ni Ma'am Celestine Espia po. Andito po si Ma'am Celestine Espia, siya po yung yung nagsabi po kahapon na may abangan daw po. Sure ba daw yan, Ma'am Celestine Espia, na may abangan bukas? Ay, bukas. May abangan kay Rina pagdating nila Kalinga Prab. Kasi tinatanong po nila sa akin. Ikaw din mismo nagsabi niyan dito sa live ko kahapon yata, di ba? Kung mayroon, abangan talaga. Celestine Espia, shoutout sa Japan Charity Group, sir, sabi. Hinahanap ka yata Celestine Espia sa Japan, pasok ka na daw doon. Aida Cortinas official, tama ka Bonso, pag may problema ka dito lang kami mga ate mo, basta isipin mo yung mga paalala namin sa iyo, ingat mo, sabi ni Ma'am Cortinas official. Thank you Bonso, sabi ni Aida Cortinas po. Pa-subscribe po yung po yung nakalink po rito, pindutin nyo lamang po yung doon yung nasa tas yung pangalan po niya, yung Aida Cortinas, yung link po. Supportan po natin bagong classmate po natin. Katim po ni Tita Ana Coroda po. Sir Masabari, shout out Sir John Michael Beleza, musta ka na? Okay ka lang ba? Okay ka lang, dito lang kaming mga classmate mo, sabi ni Sir Masabari. Mga classmate at idol na out na po muna ako, dumating na po ang anak ko galing Manila, pakainin ko pa muna, sabi ni Roscos po. Sige po Ma'am Roscos po, bisitahin nyo muna ang inyong anak, pagsilbihan nyo muna dahil pagod po yan sa biyahe. John Michael Belisa, salamat po Ma'am Gloria. Sa Maria Anita Beltran, Mark, shout out. Hello po Mark, shout out, sabi ni John Michael. Shout out sa lahat. Soldreda, sabi ni Mark po. Okay po Mami Aida, salamat po, sabi ni John Michael Belisa po. Ginilo, gandang gabi kaagapay. Magandang gabi din po Ma'am Ginilo po. Shout out, tamsakdan po sa kaagapay, sabi ni Tita Mark. Mahirap lumimot ang sakit, sabi ni Bibia Berting. Mahirap talaga kung lagi mong iniisip po yan. Kung hindi mo iniisip, madali kang maka-move on. Tama ba ako, Tita Bibia? Gandang gabi mga Karina, sabi ni Michelle Basilotti. Mayroon po tayong bisita ulit, si Ma'am Michelle Basilotti po. Welcome po Ma'am Michelle Basilotti po, welcome po sa ating live. Hello Ma'am Sir Masabari, shout out John Michael Beleza. Sir John, dito lang kami para suportahan ka, hindi ka namin iiwan, sabi ni LB Tomas. John, wag mong dibdibin, makakita ka rin ng para sa'yo, mag-ingat ka lagi, sabi ni Tita Gloria Magnaye. Ingat ka po Ma'am Roscos, God bless po, sabi ni John Michael.
Matagal na po ako pero minsan lang ako mag-comment, pinapanood ko lang ang live mo kaagapay, sabi ni Tirata po. Wow, ganun po ba't Ma'am Tirata? Salamat po. Badria Pompo, oo naman po, walang iwanan para sa dalaga natin. Solid Reyna po tayo, sabi ni Badria Pompo. Gina Amad, hi, shoutout sa lahat na andito sa live ni Sir Kagapay, God bless po. Sabi mo po ni Tita Gina Amad po. Salamat po Tita Gina Amad, nakabisita po kayo muli. Aida Cortinas official, ang ganda lalo ngayon ni Bibi Renas at ang talino na niya, sabi ni Ma'am Aida Cortinas official. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Tita Aida Cortinas po, pa-subscribe po, click nyo lamang po yung nandun po yung link sa taas. Bilang suporta na rin po sa kanya. Siyempre, sa mga bago rin po na hindi po na nakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe na rin po. Kaya nga po Ma'am Elvie Tomas, kaya hayaan nyo na kung hindi naman siguro dito makaka-copyright. Higalap shoutout po sa lahat, sabi ni Meli Valerio po. Sir Masabari, dan subscribe na po. Salamat po Ma'am Sir Masabari. May ibibigay sa iyo si Lord ng tamang magmamahal sa iyo. God bless, sabi ni Gloria Magnaye po. Sabi ni Tita Gloria Magnaye. Tama po, wag lang po tayo mag-apura. Diba, Tita Gloria? Mas maganda po kasi yung kusang may dumadating kaysa sa naghahanap. Shoutout Mark, sabi ni Sir Masabari, Erlinda Naparan. Good evening Kagapay, musta ka ba? Okay lang po Tita Erlinda Naparan po. Ma'am Celestine, ano po yung abangan tungkol kay Rina? Sabi po ni Ma'am Manang Lisa Paligpik. O yan, andito po si Ma'am Celestine Espia. Siya po yung tanungin po niyo, siya po yung nagbalita po sa atin dito kahapon yata eh. Yan Bonso, basta pray lang ikaw sa Lord hanggang Iyan Bonso, basta pray lang ikaw sa Lord. Di hag mo na balikan, masasaktan ka lang. Wag mo nang balikan, masasaktan ka lang. Sabi ni Aida Cortinas official. Nasa iyo yan John Michael, kung may second chance pa, malay mo. Di ba magbago yung mo. Pero kung paulit-ulit naman na nangyayari ito sa inyo, ay ikaw na mismong magdedesisyon talaga. Magaling na nga po si Bonso, masaya ako para sa kanya. Malaki na pinagbago ni Bonso rin, sabi John Michael. Shoutout Bibia Bertin, Sir Masabari po. Shoutout LB Tomas, sabi ni Sir Masabari. Okay po Mami Aida, susundin ko po mga payo nyo akin. Salamat po, sabi ni John Michael. Mark. Shoutout Sir John, kaya mo yan, masakit sa una lang yan, kailangan mo lang magpakatatag ka lang. Pray ka lang kay Lord, sabi ni Mark. Erlinda Naparan, Kagapay, sabi mo babalik daw ang Edrin, totoo ba ito?
Ay wala po akong sinasabing babalik po ang Edren. Ay kagapay sabi magbabalik daw ang Edren, ay hindi po natin masasabi kung babalik po ang Edren po, Tita Erlinda. Pero malay nyo, baka bumalik po. Naglalaylo lang muna si Ido. Shout out din Ma'am Sherma Sabare, sabi po ni Bibi Berting po. Celestine Espia, makikita na sa vlog si Rina Ido. O yan po, sabi ni Ma'am Celestine Espia. Makikita na sa vlog si Rina kay Ido, sabi niya. Oh. Yan, isang pahiwatig na po yan ni Ma'am Celestine Espia. Sa mga marami naghihintay tamsakdan. Sabi ni Erlinda Naparan. Totoo Ma'am Celestine, sabi ni Manang Lisa Paligpig. Siguro po Manang Lisa, totoo po siguro yan. Kasi kilala ko si Celestine Espia eh. 'Di ba? Basta yun na yun. Salamat sa classmates at nag-subscribe sa Mami Aida ko. God bless sa lahat, sabi ni John Michael. Ma'am Bibia Berting, ano po bang profile pic nyo? Sabi ni Maria Anita Bertran. Shout out Ma'am Anita Bertran, Mark. Welcome Ma'am Michelle, sabi ni Manang Lisa. Silent means yes, para maka-let go. Oh. Sabi ni Ma'am Celestine Espia, silence means yes, para maka-let go. Yan si Ma'am Celestine Espia na po nagsasabi niyan. Hi po, good evening. Sana magkita kami nila Rab. Sabi ni Ma'am Jax. Pwede naman po kayo magkita Ma'am Jax kung gusto nyo pong pumunta sa Dait, sa Naga. Taga doon po siya eh. Nasaan po ba kayo Ma'am Jax? Bagong bisita po natin si Ma'am Jax. Welcome po sa ating live. Sana makita mo yung magmamahal sa iyo, John Michael, dahil ang Diyos lang ang nakakaalam ng ating swerte, sabi ni Ma'am Dading Laos po. Subukan ko ako ang mag-add sa iyo, sabi ni Maria Anita Bertran. Passport naman po, matagal na din po ako, Kuya Kaagapay, support muna. Sabi po ni Ma'am Aida Cortinas official po ay pa-support naman po, matagal na din po ako, Kuya Kaagapay, support naman Kuya Bal Kalinga Prab, kahit wala pa po ako sa YT. May unang vlog pa kay Baby Reyna, sabi po ni Ma'am Aida Cortinas official. Subscribe po natin si Ma'am Aida Cortinas po, mga titas. Suportahan po natin yung kanyang channel. Aida Cortinas official, yung nasa taas po nakalink. Pindutin nyo lamang po yan. Alma Pereira, sana magkita kami ng kalingap. Pwede nga rin po Ma'am Jax. Nasaan po ba kayo Ma'am Alma Pereira? Nasa Pinas po ba kayo? Ngayon nasa sila Kalinga Prab, nasa po kasi sila ngayon, nasa Baguio po. Thank you po Kuya Kaagapay sa jacket. Welcome po Ma'am Aida Cortinas po official. Ayun, hindi pa pala ako nakapag-subscribe sa inyo po.
subscribe ko na po kayo. Yan. Okay na. Na-subscribe ko na po. Yan. Ma'am Bibi Berting, ano po ang profile pic mo? Sabi ni Maria Anita Beltran po. Sa lahat po, move on po tayo. Update po rin na bunso lang. Usapan natin, salamat sa lahat. Sabi ni John Michael. Oo nga po, wag niyo na pong pag-usapan yung love life ni John Michael, naka-move on na po siya. Wag niyo na pong wag niyo nang ibalik pa yung kanyang masakit na alaala, di ba? Sir John Michael Beleza, okay lang na magpapakatatag ka at huwag mo nang dibdibin, makakakita ka din ng forever mo, sabi ni Bernadette Rafael. Okay po, Mark, salamat, sabi ni John Michael. Ma'am Anita, galing ni Bonso ng gitara, di ba? Sabi ni John Michael. Kagapay sinabi na po, Manang Lisa, Balikpik. Kagapay sinabi na po, sabi ni, yan, sinabi na pala, di ba? Diyan, makita ko na ang galing ng ating bunso, sabi ni Maria Anita Betra. Masakit talaga. Dapat, Sir John, wag mo na isipin lagi ako. Sir, noon ganun din ako, namatay yung asawa ko. So, sobrang sakit pero natanggap ko din. Pero hindi ako ulit nag-asawa. Yung mga anak, inalagaan ko, sabi ni Elvie Tomas po. Okay lang po, Sir John Michael, sabi ni Ma'am Imelda po. Oo nga po, Ma'am Anita. Sobrang tuwa ko makita ko nagigitara si Bonso, sabi ni John Michael. Salamat, ma'am, kung gano'n masaya kami, sabi ni Erlinda Naparan. Tingnan mo dyan, ang dami nagmamahal sa iyo, sabi Maria Anita Biran. Hello po, Ma'am Erlinda Naparan, shout out and good evening, sabi John Michael. Perly Fernandez, hello kagape, ang ganda ni Princess Reyna. Tama po, Tita Perly Fernandez, ang ganda po talaga. Kuya Rab na nagsabi na wala ng tandem na Edren, magpahinga muna daw, sabi ni Mark. Yun nga po, maglalaylo lang muna siya na si Ido. Malay po natin, pwede rin po magbago ang isip po niya ni Kalinga Prab, di ba? Aida Cortinas, special Kuya Bal, happy birthday po, more blessing, more viewers, more subs. Patuloy na ipagkaloob po sa inyo ng Lord. Lord, lakas ng katawan, ilayo sa sakit na karamdaman. Ingat po kayong lahat dyan sa Baguio, sabi po ni Ma'am Aida Cortinas po. Malabo natang ibalik ang Edren, sabi ni Badria Pompo. Wag po muna kayong umasa, masasaktan lamang po kayo kung ano po talaga. Diba? Oo nga po, Ma'am Anita, sobrang dami ninyo po. Para sa akin, mga nagmamahal kayo lahat, di ko kayo kayang iwanan, lalong-lalo na si Bonso Reyna, sabi John Michael. Virginia Clara, kaya ayan na Ido, magkuya, gusto love team, isa pa gusto niya mag-asawa, sabi ni Virginia Clara. Kaya shout out sa akin mga classmate na solid rin na Mark. Hello mga Perly Fernandez, shout out and good evening, sabi ni John Michael Felisa po. Perly Fernandez, hindi na sila bagay ni Ido at si Princess Serena. Shout out to Sis Cathy and Sis Gina, and shout out to CEO founder Mel Jumarin, Tamsak Dan, sabi ni Perly Fernandez po. Salamat yan, sana totoo yan na mahal mo kami at si Bonso Reyna, sabi ni Maria Anita Beltran. Los naman lahat, magandang gabi po, kaagapi, ang ganda talaga ni Reyna natin, bukas birthday ko, mga bukas sabay kami ni Kuya Bal. Advance happy birthday po, Ma'am Los na Malata po. Sana mag-enjoy po kayo at marami pang birthday na darating po sa inyo. At syempre, laging healthy po. LB Tomas, subscribe na ako, Sir John, kay Aida Cortinas Official. Salamat po, Ma'am LB Tomas, at
nakapag-subscribe po kayo kay Ma'am Aida Cortinas. Mami Aida, akala ko po mag-live ka kanina, naghihintay po ako sa iyo. Sabi diyan Michael Beleza. Salamat Ma'am LB sa subs sa Mami Aida ko, big things, sabi ni John Michael. Sa lahat pa po nang hindi pa po nakapag-subscribe kay kay Ma'am Aida Cortinas po, pa-subscribe po. Sana wag nang ibalik ang Etren, okay na yung solo na lang si Rina Chak po, marami naman basher, lalaitin na naman ang Rina natin, sabi ni Bernadette Rappel. Hindi ko na nakikita si Aida Cortinas dyan. Saan nyo? Hindi, Tita Maria, po, yung po dyan, nakaling, yung nakapin, pindutin nyo po yon, lalabas po yan yung channel po niya. Baterya po nakakatuwa naman po Sir John, hindi na kayang iwan ang lahat natin dito at bibirin girl natin Reyna, sabi Baterya po. Good evening kagapay, shoutout po sa lahat na nandito, sabi ni Solita Bautista. Best friend Italy, shoutout po. Shoutout po Tita Best friend Italy po, at welcome po sa ating live po. Forget who hurt you every yesterday, but don't forget those who love you every day. Forget the past that makes you cry and focus on the present that make you smile. Forget the pain but never the lesson you gain, sabi ni Ma'am Celestine Espia. Umuhugot yata to si Ma'am Celestine. Good evening po kaga, pa-shoutout po, sabi ni Ma'am Connie Odonio. Good evening din po Ma'am Connie po. Imelda Tamsakdan, Sir kaga pa. Salamat po Ma'am Imelda po. Oo naman Ma'am Anita, mahal ko si Bonso Rina, kaya mahal ko din kayo lahat, walang iwanan para sa bunso natin, sabi ni John Michael. Shoutout John Michael, sabi po ni Tita Best Friend Italy. John Michael, Ma'am Celestine Espia, shoutout po, sabi ni John Michael. Aida Cortinas official, change topic na po tayo, huwag po natin pag-usapan si Bonso dyan at naka-move on na po siya. Thanks you po mga kapatid, sabi ni Ma'am Aida Cortinas. Kaya nga po, sabi ko nga po, wag na po natin pag-usapan yung love life ni Michael, John Michael. Kasi lalong masasaktan lang po yan. Lalong hindi po siya makakapag-move on. Shout out ang lakas ng sounds. Manang Lisa Palikpik, shout out po. Ang Marianita Beltran. Los na Malata, sabi po niya ay asan na? Kagapay pareho kami dyan Michael, ako rin 10 taon hindi ako naghanap ng asawa para lang sa mga anak ko, lumipat sa ibang bahay, naka-move on na ako, sabi ni Ma'am Los na Malata. Kung tayo po iwanan ng asawa, kung may anak naman po kayo, ay mag-focus na lamang po kayo sa inyong mga anak. Diba? Maria Anita Bertrand, shout out, sabi ni Tita Best Friend Italy. Thank you kaagapay, sabi ni Los na Malata. Salamat din po. Mas mabuti walang tandem si Rina, okay na lang si Rodan, mga nag-aalaga sa kanya, masaya naman si Rina kahit walang katandem, sabi ni Freda Alano. Kung baga si Rina naman po ay hindi naman po niya alam yung ibig sabihin yung mga tandem na yan. Basta ang alam po niya ay mayroon siyang nakakasalamuhang lalaki, kuya, ganyan.
Maria Anita Beltran, best friend Italy, i-add kita, sabi po ni Maria Anita Beltran. Wala lungkot ko makita ko si Bonso rin nagigitara. Mawala lungkot ko makita ko si Bonso rin na nagigitara, sabi ni John Michael. Rinas Destiny Groups, good evening sa lahat. Andito na rin po si Manang Rinas Destiny Groups po. Siya din po siyang vlogger, si Ma'am Rinas. Mia Vlog po yata ang pangalan niya sa sa YT po niya. Si Rinas Destiny Groups po. Idutin po yata, ito rin po yata, idutin. Ito rin po yata niya. Yung pangalan ng YT po niya ay Rinas Destiny Groups. Aida Cortinas official channel niya. Ma'am Anita, salamat po, sabi ni John Michael. Maya Bonso, mag-silent live ako, thank you, sabi ni Aida Cortinas. Anong oras po, Ma'am Aida Cortinas, kayo mag-live? Best friend Italy, okay. Maria Anita Bertran, thank you, sabi po. Los na Malata, happy birthday sa iyo, advance, sabi po ni LB Tomas po. Tama dyan, mawawala ang lungkot pag makikita ang bunso natin, sabi Maria Anita Bertran. Ma'am, best friend channel mo po yan. Sabi ni John Michael Bilisa, Sir John, ang karanasan ko din yan, masakit. Sa akin, harap-harapan pa silos ko lang na to, ako pray lang ako hanggang makalimutan ko ang sakit alang-alang sa mga anak ko, sabi po ni Mark. Shout out best friend Italy, sabi ni Ma'am LB Tomas. Best friend Italy best friend Italy channel ko, sabi po ni Ma'am best friend Italy. Sige po Ma'am best friend Italy, at channel nyo po pala yan, baba nyo rin po yung inyong link para po rin po masubscribe din po kayo ng mga classmate po natin. Thank you po sa lahat na nandito sa live ni Kuya Kagape at sa mga nag-support sa akin. Shout out po, sabi ni Ma'am Aida Cortinas po. Tama dyan, walang iwanan, mag-love lang tayo lahat para kay Bibi Rena, sabi ni Maria Gaiti. Okay po, abangan ko po Mami Aida, sabi dyan Michael. Tama ka Ma'am Anita, ayaw ko magmumukmuk, libang ako sa YT Rina, sabi dyan Michael. Best friend Italy channel ko, pero personal vlog private. Yun po pala, personal private po ni Ma'am best friend Italy. Los Pimindarumboa sa si Kagapay, Sir Kagapay, magandang gabi. Magandang gabi din po, Ma'am Los Piminda po. Naka-isang oras na pa po pala tayo. Di po ko namalayan. Extend lang po tayo ng ilang minuto na lamang po para makapag-live din po yung iba. Ilahasa at saka si Mayor. Diyan, out muna ako. Ang sakit na naman ng mata ko, sabi ni Maria Anita Bertran. Sige po. Salamat po, Tita Maria. Sisa Quadrate. Shout out po Ma'am Sisa Quadrate. Welcome po sa ating live po. Kagapay, ang galing mo naman payo, sabi ni Erlinda na para. Payong tsamba po yun.
Pili Sambat, shout out po. Celestine Espia, Tom Sakdan, bye. Sabi po, salamat po Ma'am Celestine Espia sa info at saka sa pagbisita po ninyo. Happy birthday Kuya Adbal Santos Matubang. Wish ko sa iyo Kuya Bal yung kalakasan and more blessing your receive in your life. God bless po, sabi ni Perly Fernandez. Lulubat po ang ating wifi. Ay, kailangan natin i-charge. Yeah. Opo, Ma'am Anita Maria Gaiti, hindi ko kayo iwanan, sama-sama tayo para kay Bonsorina. Ako basta si Rina hindi alam ang love team ay hindi niya alam ni Rina pag-aaral, pagsayaw at kumanta. Ang alam ni Rina pag-aaral, pagsayaw at kumanta, sabi ni LB Tomas. Tama po. Hindi naman po alam po talaga ni Rina yung love team tandem na yan. Ang alam po niya, kung tanongin niyo na kung kaya niya sumaya, alam po niya talaga yung mga kanyang bagay, yung sayaw-sayaw, kumanta. Okay po Ma'am Anita, pahinga ka na, bukas na lang ulit tayo magkita-kita sa live ni Ma'am Hasa. Ingat po kayo, God bless you or your family, sabi John Michael. Ma'am Ina Spike na you, sabi John Michael. Tama kayo na walang tandem si Bon, so focus na lang siya sa pag-aaral at sa paggaling, sabi Mark. Dading Laos, galing ni Rina sa kanyang pag-aaral, shout out kagapay, sabi ni Ma'am Dading Laos po, Los na Malata. Nag-abroad kasi kagapay Saudi mula 2000 hanggang 2021. Hindi ko alam na nagpakasal na Saudi dito niya sa Pilipinas. Nag-abroad kasi kagapay Saudi mula 2005 hanggang 2021. Hindi ko alam na nagpakasal na Saudi dito na siya sa Pilipinas. Baka nagpa-convert po siya ng Muslim po ba ito, Ma'am Los na Malata? Kasi kung nandito ka sa Saudi, hindi ka naman pwedeng magpakasal kung hindi ka Muslim. Maria Getesel kagabi, bakit wala si Spike Limbo? Ano nangyari? Baka busy pa po yun. Shout out Bisprin Italy, sabi ni Mark. Joanna Salas, shout out po. Dan Bagong Dikit, Renas Destiny Group, sabi ni Aida Cortinas po. Ma'am Solita Bautista, shout out and good evening po, sabi ni John Michael. Bilina Tangunon, kagapay mo. Ano po? Kana ingat palagi. Sana ingat ka palagi, sabi po ni Ma'am Abilina Tangunon. Ingat din po kayo palagi, Ma'am Abilina po. Good night sa lahat na nandito sa live mo. Salamat kaagapay. Salamat din po sa inyong pagbisita po, Tita Maria Gaite po. Yes, tama. 2 minuto na lamang po bago tayo magpaalam. O kaya kasi naka-1 oras na rin po tayo. 1 oras na higit. Good night sa lahat na nandito sa live mo. Salamat kaagapay, sabi ni Maria Gaite po. Yes, tama ka na Ma'am LB. Yung talino ni Bonso, nilalabas na niya. Isa good job, Bonso rin, sabi ni John Michael. Wala si Sprite, natulog na yata, Sir John, sabi ni LB Thomas. Shoutout Mark, sabi ni Aida Cortinas Official. Sa lahat po na pag-subscribe kay Aida Cortinas Official, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa lahat, sabi po ni John Michael. Ang alam ni Reyna sumayaw, hindi alam ng love team. Buti nga magaling na siya, sabi ni Abilina Tunganon po. Shoutout po Ma'am LB, sabi ni Ma'am Aida Cortinas. Bisaya po asawa ko kagapay. Bisaya po ba? Bisaya. Ano yun, hindi po siya Muslim? Ma'am Los na Malata. Shoutout po, sabi ni Rose Alcantara.
Bunso dyan, lagi mag-ingat. Bunso dyan, lagi mag-iingat. Sabi po ni Tita Aida Cortinas po. Ma'am Aida, bunso dyan. Muli po sa mga ano pa po bago po dito na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe po. Kaagapay mo at syempre po kay Ma'am Aida Cortinas Official, subscribe din po natin yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa channel po na ito ni Ma'am Aida Cortinas Official. Katim po ni Tita Ana Coroda po yan. Hindi po kaagapay Muslim. Hindi po siya. Paano po siya nakapagpakasal dito sa Saudi kung maaari din po siguro nagpa-convert po siya rito. Nagpa-convert po sila bago sila nagpakasal. Ganun po yung kakilala ko rito na Christian nagpa-convert bago para lang makapagpakasal. Shout out din po sa iyo dyan, Michael. Good evening, sabi ni Solita Bautista. Shout out po Ma'am Los na Malata, sabi ni Aida Cortinas Official. Hindi po kaagapay Muslim, Los na Malata. Masarap at masaya pag-usapan si Bonso rin na malaki na talaga improvement niya. One post na lang, okay na yan si Bonso. Good night pa po sa inyong lahat. Sir Kaagapay, ako po ay inaantok na. God bless us all, sabi ni Ma'am Bernadette. Salamat po Ma'am Bernadette at tayo naman po ay magpapaalam na rin po kasi isang oras na higit na rin po tayo. So subukan na lang po natin ulit mag-live po ng maaga kung Sabado bukas. Try po natin mag-live po ng maaga para maaga din po tayong matapos. Shoutout po Ma'am Solita Bautista, sabi niya Aida Cortinas po. Okay sir, Kaagapay, stay safe, good health sir, siyempre always stay happy lang, sabi ni Mark. Sige Kaagapay, out na ako sir dyan, antok na po ako, masakit na mata ko, good night na lang sa lahat na nandito sa live ni Kaagapay, sabi ni Elvie Tomas po. Jobel Malyari, magandang gabi, manood ng live mo, birthday paano ng anak ko ngayon. Ano po? Magandang gabi, manood ng live mo, birthday paano ng anak ko. Paano ng anak ko ngayon? Ako yung dalawang ng aking panganay, pakibang anak. Hindi ko po nuggets po ito Magandang gabi, manood ng live mo, birthday paano ng anak ko ngayon. Ako yung dalawang ng aking panganay, pakibang anak. Sabi ni Ma'am Jobel Malyar. Hindi ko po nuggets, Ma'am Jobel. Gina Amad, wala naman siguro problema kung magbanding ulit si Edo at Bibi Rina at may pinagsamaan naman sila. Dati isa pa kapatid lang ang turing ni Edo ni Rina. Sabi po ni Tita Gina Amad po. Oo nga po, wala naman po masama kung sila po ay magbandi-banding dahil nga po may pinagsamaan naman po sila, di ba? Kaya kung nakikita po natin ng gano'n na nagbabandingan po sila, huwag na po natin pag-isipan po ng hindi po maganda. Basta importante ay masaya po tayo na nakikita po natin masaya po si Bibi na po natin, di ba? Na nandyan din po yung mga tinuring niyang kuya na sana ay hindi nga po talaga makakalimot sila Kalinga Pido, Jomar para kay Rina. Diba yan nga po yung nasa thumbnail ko po na
ano po yung sinabi ko sa thumbnail ko po diyan na naka-support pa rin po ba kayo sa akin, sabi po sa aking thumbnail. Good night, Ma'am Bernadette. Ingat lagi. God bless po. Bukas po ulit tayo kita-kita, sabi ni John Michael. Hello po, Ma'am Aida Cortinas Official. Shout out din po sa'yo. Sabi ni Ma'am Solita Bautista. Ma'am Solita Bautista po. Ako po, kung hindi niya po nakapag-subscribe kay Ma'am Aida Cortinas po, pa-subscribe na rin po. Isakto na lamang po natin 1 hour and 30 minutes. Kasi 4 minutes na lang naman po eh. Kasi meron pa pong bagong dating. Shoutout po Kuya Kagapay, ingat po kayo palagi. Karen, sabi ni Amelia. Ay, muling nakabisita si Amelia. Shoutout din sa iyo and good evening, Amelia. Jefferson Beres, good evening po Sir Kagapay. Okay lang na nandyan lang. Okay lang na nandyan sina Ido at Jomar kasi kapatid lang naman ang turingan nila. Wala namang masama na magkabanding niya mga kuya niya. Thanks po sir. Sabi po ni Sir Jefferson. Tama naman po yan Sir Jefferson. Wala naman pong masama. Basta, sabi ko nga sana wag lang po nilang tuluyang iwan si Reyna, di ba? At tapos kung sila po ay magkabanding-banding ay maging masaya po tayong lahat. Basta importante nakikita po natin na masaya si Reyna sa mga kuya po niya, di ba? Sige Ma'am LB, good night and God bless. Ingat ka po, sabi John Michael. Good night po Sir John Belisa, sabi ni Bernadette. Good night din po. Tama Jefferson Belisa, shout out po sabi ni John Michael Belisa. Amelia Makaraeg, magandang gabi Sir Kagapay. Salamat, gumagaling na si Reyna. Naway gumaling na bago magpasko at gumaling na siyang lubusan, sabi ni Amelia Makaraeg. Basta pray lang po natin lagi. Night Ma'am Bernadette, sabi ni John Michael Belisa. Ma'am Gina Amad, shout out po, sabi ni John Michael. Aida Cortinas Official, shout out po. Mirna Laroso, magandang gabi Kagapay. Magandang gabi din po. At welcome po sa ating live ulit. 3 minutes na lamang po bago po tayo magpaalam, mga titas, mga bro. Abilina Tanganon Kagapay, kailan ka po ulit mag-live? Maganda ang pagbasa mo. Gusto kong nagla-live ka. Good night. Kagapay, kailan ka po ulit mag-live? Maganda ang pagbasa mo. Gusto kong nagla-live ka. Good night, sabi ni Ma'am Abilina Tanganon. Try po natin ulit bukas kung maaga. Tsaka kahit matagal man po ako magbasa, ini-scroll ko po isa-isa para mabasa po yung yung iba, para wala po tayong makaligtaan. Kung meron din po akong hindi nababasa, siguro meron din po yung hindi nakikita po talaga. Ginalin Pingol, hi po Kagapay, nalit na po ako, sabi ni Ma'am Ginalin Pingol po. Para sa iyo po Ma'am Ginalin, extend po ako ng 2 minutes. Kasi naka-1 oras na higit na rin po tayo. Ma'am Rosemary Alcantara, shout out and good evening po, sabi ni John Michael Beleza. Ma'am Amelia Macareg, shout out po and good evening po, sabi ni John Michael. Ma'am, ba't dumilim yung ko? Yeah. Dumilim yung ko dito. Shout out Aida Cortinas, sabi ni Mark. Ba't dumidilim yung cellphone ko? Wait lang po Yeah. Nawawala po ako
Thank you po Kuya Kagapay, support lagi po lagi, sabi ni Tita Aida Cortinas po. Welcome po Tita Aida po. Hello Tria, good night and sweet dreams Kagapay mo. Good night din po at salamat po sa inyong pagbisita lahat po na nandito po sa aking live po. Maraming salamat po at try po natin bukas ulit na mag-live. Agaan ko na lamang po para yung iba po ay hindi po mapuyat at para makatulog po sila, makapagpahinga po sila ng maaga-aga. Muli po kay Tita Los na Malata po, advance happy birthday po ulit sa iyo po. At maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. Good night po sa lahat and God bless po sa ating lahat-lahat. Bye-bye po. God bless.